bro. Ako, saan na kayo? Kadabuan na tubo na eh. Pinang baka. Kadabuan na tubo. Inang baka? Ano yan na? Eh, nakay ako na eh. Kabiji yang Punta manggat eh. Ito biduan ka ito. Sa stage. Uy. Oh. Uli na. Wah, man. Ito sa layong bukid, may payag kami na tamaan. Kaming nagpuyo dito, sila kay laki sinanay. Ang among trabaho, manguha lang kung bagagay. Kamulong-tigo, babayo at umay. Among itanong-tanong, sabi ko kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay kubring makanuloy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Kung dinuyugan sa hinuyoy. Sa matag Domingo, ulog sa kaming simba. Mag-ako sa kapan, arong hatagang grasya. Unya pagkahuman, sa tiyanggihan kami mamahal. Ang lalala mo, mga balang ko'y mamay, pagbuwan malaw-law. Bukid nanganaw ko, sa'yo Anong dikitatan sa pagsalo sa anlaw. Maugin matur, minabuhing bukingon. Tumagkakabos, among naangkol sa timawa malipayo. Tumagkakabos, among naangkol sa timawa malipayo.
Walenta na. Wala sa luwa sa duduri. Lukso-lukso ba? Ay, nagluway ko. Game.